hello sa'yo. Ako muna ang magsasalita dito. Busy kasi si Master Get. Bago matapos ang episode 1, nabanggit ni Master Get na meron siyang ipapakita na epektibong paraan para mas madaling makapag-drawing ng katawan ng anime character. Gaano kaya ito ka-epektibo? Ako nga pala si... Wala pa pala akong pangalan. At ito ang... Get Skills. Hoy, ikaw. Ikaw muna magsalita sa episode 2. May gagawin pa akong ibang bagay. Sige po. Ako po muna bahala. Sige, simulan na natin. Gumilid ka pag nagsimula ka na. Nakaharang ka kaya sa screen? Sorry naman. Eto na po. Ang paggulit ng katawan. Adjust ko muna yung contrast para mas makita ng malinaw. Mangle number 2 lang kasi ang lapis dito, at para hindi ka na mahirapan sa pagtingin. Kulang pa yata, adjust ko pa. Okay na. Ayan, mas lalo pa umitim ang kamay ni Master Get. Ito nga pala ay katawan ng female na teenager. Una, lagyan natin ng tanda kung gaano kalaki ang i-drawing. Tapos hanapin at lagyan ng tanda ang gitna nito. Kung gusto mo ng accurate, pwede ka gumamit ng ruler. Pwede rin naman kahit hindi na. Tapos lagyan din ng tanda sa gitna ng gitna. Bale nahahati na ito sa apat na bahagi. Sa unang bahagi, lagyan ng tanda ang 2/3 nito mula sa taas. Ito ang magsisilbing guide kung gaano kalaki ang ulo ng character. Sa ibang bahagi, lagyan lang ulit ng tanda ang mga gitna nito. Sa gitnang bahagi ng kabuuan, dito itapat ang pek ng character. Anong ari na lang gamitin mong term? Okay, ari daw ng character. Markahan ng puso, kung saan naktapat ang nasa guhit na tinuro ng lapis, ibig sabihin, dito nakapwesto ang puso ng character. Ilagay na ang shape ng ulo sa 2/3 na nabanggit kanina. I-drawing ang leeg at dibdib. Ganito ang paraan ni Master Get kung paano siya mag-sketch ng dibdib. Sa ganito siya mas nadadalian. Pwede nyo rin itong i-apply. Sa tanda na nasa gitna ng ikalawang bahagi, o sa tinuturo ng lapis, dito itapat ang pinakamakipot na bahagi ng bewang. Itapat naman sa gitnang tanda ng kabuuan ang balakang. I-drawing ang legs. Ang tuhod naman ay itapat sa tanda na nasa pagitan ng ikatlo at ikaapat na bahagi. I-drawing na ang braso.
ilagay ang wrist sa tapat ng tanda na nasa gitna ng kabuuan. Parang ganito, yan, ilagay na rin ang kamay. Pati kabila. I-drawing ang binti. Yung ilalim ng sakong itapat sa tanda na nasa pinakababa. Pero guide lang yun para ma-imagine ang itsura ng paa. Yan, patapos na. Ayos, tapos na. Ay, sorry, sorry. Bakit po? Nakalimutan kong ano. Sabihin yung... Ano po yun? Sa simula to ah, sa simula. Maglagay pala muna kayo ng vertical line. Para yun yung magiging guide nyo. Na yun yung gitna. Yun, sorry. Sa simula yun ah. Yun lang. And let's go! Hindi importante kung ano ang pagkakasunod-sunod ng parts ng katawan ang i-drawing mo, basta may lagay mo lang ito sa mga tamang pwesto o makabisado ang mga pwesto nito. Ang nakita mo sa unang bahagi ng video tutorial na ito ay basic lang ng sketch para sa figure ng katawan ng anime character, kung ito ay nasa standard view o angle lang. Dahil mag-iiba na ang guides kapag worm's eye view o bird's eye view na ang ini-sketch mo tulad nito. Kung iisa-isahin pa natin kung paano mag-drawing ng iba't ibang parte ng katawan, mahabang panahon ang ating magugugol para doon. Kaya basic lang muna. Pero huwag kang mag-alala dahil sa susunod na bahagi ng video na ito, ito na nga ang sinasabi ni Master Get na epektibong paraan. Meron akong clips na ipapakita sa'yo. Eto na. Familiar ba kayo sa Pigma? Artist mannequin figure, wooden articulated figure mannequin, o kung ano man tawag pa dyan. Halos wala itong ipinagkaiba dito. Ipinagkaiba lang, digital dito. May mga konting problema lang sa app na ito, pero mas okay ang proportion nito kaya sa mga ito. Pwede nyo i-download to sa Play Store. Ito ang Android app na Easy Poser. Oo, nakakontrol ang figure na nakita mo.
Kapain mo lang at madali itong matutunan. Explore mo lang. Kapag nakuha mo na yung pose at angulo na gusto mo, screenshot mo lang. At yon, reference na. Diba? Yung link ay ilalagay na lang sa description. Ano ba pangalan mo? Wala pa po kayong binibigay na pangalan sa akin. Sige. Lagay mo lang sa description yung link na app na ginagamit natin. Sige po. Mag-iisip ako ng pangalan mo pero next episode na nila malalaman. Talaga po ba? Oh, bakit ka umiiyak? Masaya lang po ako. Tumigil ka nga. Magpaalam pa na sa mga viewers. Salamat po sa panonood. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.